This is my motivation. One song. I will start na. It's here na. Wait lang. This is my motivation. Yeah, this one. Nagbasa ka lang konti, okay na yun. Alam mo kung kita mo kung may memorize ko yung ibang dito. Sige na. A fun math sharing party by RRDG. Math throw a party. Huwag mo bilisan ano. Math throw a party. It sure was fun. Everyone came full of joy and delight. Subtraction. Addition. Addition shared. Shared toys and gave even more. So Adding. adding means bringing gift to the floor. Subtraction. Subtraction is made by Subtraction is made by and took some away. Subtracting means means making numbers go away. Multiplying. multiplication. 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 Kakatautot mo. Multiplying. Multiplication. Multiplication. Multiplication, ano? Shared in groups. So needs. Multiply. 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 Oh. Means sharing lots of treats. In the 18.
Ang dami. Makulog ko dito may memorize ni. Division. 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 Teka lang, halika dito. Halika dito, Rugyantan. Upo ka muna dito, mag-on ka. Irap mo na to. Division. Ito, irap mo na yan, unang kon. Division. Division, made sure. Division. Sure. Made sure. Made sure as slice. All had. All had a slice. Divide means, Divide means ikwan mo siya para Gaga. Huwag ka muna ng karton na iganod mo, itakip mo. Kapag naitakip mo na, saka mo na i-cover ng ganyan. Ayun na. Karton muna ha. Please lang. Mau dami ko pa yun. Parang ako na ang student. Oh. At hindi pa yun. At dapat Tingin dyan. ka yung pinakapangit. Makulog pati may memorize mo pa. Ito pa yung... Ang dami mo naman palang ma-memorize, tapos di ka nag-memorize. Anong ginawa mo? Tablet ka ng tablet. Alam mo, kasi mo nag-arabigot na. Pinag-memorize niya. Ito ba eskwela lang? Tapos yun, bakit niya tinanggal sa may envelope? Ay, matingnagan ni! Matingnagan! Ayun na! Ayun na nga ni. May stress na ako sa imo. Akin na nga ni. Mapit pa siyang may mark. Kaya. Oh my God! Sige na anak, kaya mo yun. Go, Yonika Joy! Go, Joy Joy! You can do it. Lalo kayo. Yun yung gusto ko. Ayun yung gusto kong pakinggan. Madami niya kami dyan. Parang ikaw sa puso ko. Hinahin ko. Gago. Isinalisan ko. Adaman niya. Share toys and gifts even more honor. Bring alam, gusto ko i-gift. Dada? Mama, dada? Naadya anak. Arjun niya, mintig yung bag na mo. Nagsin po ito. Gimay sapay anak, gimay sapay. Yeah. Asan? Di ba kinuha mo yung tape? Share in group songs. Multiply in Huwag mo na kunin yan, Nani. Ganyan lang yan, Nani. Gusto na makatulong ka, lagi mo akong pinapahiblan. Isang sa vlog naman. Ano ko nung nagagot pa? Nagagot pa yung may memories na pa niya. Kasi kapag alam mong may papamemorize sa'yo, mag-focus ka sa school mo, anak. Ito pa yun. Ang dami. Patingin nga. Reklamo ka ng reklamo. Kaya ka rin ako ito, Rasmi, tama tumagayin, akala ko. Ako ay isang Ganun po yung spenta. Oh, Bilang ano nga. stress na ako sa inyo. Mapit na ba siyang limas? O, saan ka stress? Kiniking. Ay, asan yun ako dito, oh. Ay, maiwan kayo dito, aalis na ako dito. Mag-memorize ka na nga ni. Doon ka sa higaan mo. Basa-basa ka doon nga ni. Ganyan ka lang mo. Ganon. Tapos pag-gising mo, basa ulit. Mag-focus ka sa pag-aaral. Kaya po ka. Walang mangyayari sa'yo kakatablet. At kasama ka! Nakaka-stress. Grabe na ang mga bata ngayon. Pala sabot, wala nang kinakatakutan. Please lang, dahan lang. Baka masira yan ay.
Ay, Lord. Ano ulo? Isa mo nga, isa lang. Nagiging vaccine pala ako dito. Magiging bagay pala ako. Hindi ako init. Ganito. Ginawa mo lang akong bagay. Only one song. I repeat this one. Tek. Oh, tek. Bogoy, halika dito. Hindi kasi ganyan yan eh. Halika dito. Why did you throw the flower I gave you? Tek. Pitip-pitip natin yung mukha. Ikaw. Did you throw the flower I gave you? Ay, may isang pati lang. King! Meron pa din isa oh. Ito yung inuutosan ko. Ah, Sige, yun yung lang ko pag hindi ka ng bawal. Ikaw mag-live. thank you. Oh. Show me. Send photo. Show. Send me photo. Send. Waiting. Ito na naman si Pakialamiro. Mag-aaway na naman kayo. Why in Argus room? Why in not on your room? Sa almasal, Mami to the rescue! Sabi mo na. Nagsulpong ka, King, ah. Hindi, kang Huwag kang nakikialam ng gamit ko. Malis ka dito. Hoy! Sige, maalis ka na. Nai-stress ako sa'yo. Ikabil mo na yung timurang ng datoy. Peng. Ano trial call dito? Product call pala. Ikaw ang akartibong jigid na. Data ikot pil mo ko na. Data kami isursurok king natat. Isuro na kumo gan. Basta. Oo. Kartibo mata nga matok kung data.
Tingnan. Ano? Oh my God! Ang kuwan mo na, maubos yung tape ko dyan sa isang kuwan. Baka naman sa... Oh, tapos ikuan mo. Oh my God! Yeah. Mapabali na ata. Active skincare serums now in your shower. Peace Zone Hydration Boost Kaloka ka. Serum Body Wash. May busnot ka rin pagpinsan ka paper. Get those or get FOMO. Binikabil mo ang detail yung morongan anak. Short dramas and reels. Huwag ko lang magamin. King. Download today and get Lord. Ano to ako? Ano to? Ano to masasaktan? Ano yan? Ano yan? Ay, nakakaloka. Ano bang unahan ko? Ay, nagbibad anak ko. Ano ba sa ito? Dito. Ako lang pa ng ano dyan. Gusto ko sa mga massage. Gusto ko ng ano. Jowa ng libot ko. Apayang maling anak. Kami nagsaw ka. Gusto ko pinanong. Ay, sorry na anak. O, sige, magkong ka na. Close mouth na si mama. Yes, nakaramdam na siya. Ay, Ito, nakakaliblad ako. Na-stress ako sa inyo tatlo. Oh. Tell me what I gotta be. Tingnan. And tell me what you wanna do. Ano ba gawin ay ma'am? 'Cause I can. Dok na. Ito yung tapos bago. Alam. Ay, ito naman kasi. Ano ba naman ang mga to? Cause I can live my life the way you want me to. Naman ka mag-good mo naman. Ano? Sige pala natin. And tell me what you wanna do. 'Cause I can live my life the way you want me to. Live the life we do. Do a house to cry. Mama! Pakita ko. Mama! Ano kayong anahin kong ipaganon? Siguro mag-suggest ka, mami. Ha? Ano yung una ko kayong ipaganon? Ilagay ko sa bag. Mama! Ayoko ng kahit ano. Gusto ko yung palabag. Yan. Hindi na ka mabilis na. Saka isa naman. Kasi damit kasi. Wala ka lang. Yung? Hindi ka damit ang spouse ko. Saka isa kang damit pa. Ang kita kang tumatikas kanina, ah? Supot na daktal or coins. Ano yun yung bag? Basta ganun, supot. Basta support, gano'n. Malaki. Basta ganun. You know
That's why you go. Okay na, tama na, Imo. You're gonna love it. Last na. You know, you gotta see this. Papadudot story. Insan, nakakasawa. Hindi tayo pwede. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pagsasakripisyo ay madalas nating ginagawa para sa ating pamilya. Dahil gusto nating mapanatiling buo at masaya kahit na nahihirapan tayo. Ikaw kabarangay, ano ang kaya mong isuko para sa pamilya mo? Dear Papa Dudut, isang mainit na tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin na kagaya ko ay araw-araw na nakikinig sa inyong programang Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Diana. 52 years old at nakatira dito sa Tarlac. Nakilala ko si Marlon at naging boyfriend nung nasa college pa kami at nasa parehong choir group. Nasa third year naman kami nang mabuntis niya ako. Naalala ko nang sabihin ko sa kanya yon ay natulala siya. At naramdaman ko ang pagkatakot niya. Natakot nga rin ako noon kasi akala ko ay hindi niya ako pananagutan. Mabuti na lamang at nangibabaw ang pagmamahal niya sa akin, Papa Dudut. Pareho kaming huminto sa pag-aaral dahil nasa tamang edad na kami. Pinakasal na rin kami ng mga magulang namin at nagsolo na kami ng bahay. Nagtrabaho si Marlon sa isang pabrika at ako naman ay naging taong bahay. Naging maayos naman ang pagsasama namin noong umpisa. Nasundan pa nga ng dalawa ang anak namin ni Marlon. Kaya lang ay may problema na paulit-ulit kaming kinakaharap noon. Papa Dudut. Hindi ako sabi dyan, nag-check lang pala nagkakasili. Walang hiya ka! Walang hiya ka talaga, Marlon! Ano ba? Masasaktan ako! Bakit? Hindi ba ako nasasaktan sa ginawa mo sa akin? Alam mo nga muna, mag-usap tayo ng maayos! Mag-usap ng maayos? Pagkatapos kong makita na may underwear ng babae sa bulsa ng bag mo, hindi nga kasi sa akin yun! Wala na! Eh bakit bakla ka ba? Ang sabihin mo, may babae ka! O hindi totoo yan! Baka pinagtripan lang ako ng mga katrabaho ko! Grabing trip naman yun, Marlon! Ilalagay talaga nila yung underwear ng asawa o kapatid nilang babae sa bag mo? Para ano? Hindi ko alam! Baka gusto lang nila na makita mo yun para magalit ka sa akin! Tapos mag-uusapan nila ako sa GC namin, oh! Alam mo naman yung mga katrabaho ko, eh! Mahilig gumawa ng kalokohan yung mga yun! Sabihin mo, ikaw ang mahilig gumawa ng kalokohan! Marlon naman! Kailan ka ba talaga titigil sa pambababae mo? Nakatatlong anak na tayo hanggang ngayon ang bababae ka pa rin! Diana, ba't mahirap na hirap kang paniwalaan ako? Bakit? Tinatanong pa talaga kung bakit, ha? Oo, kasi nagsasabi naman ako ng totoo eh! Ilang beses mo nang sinabi yan? Na nagsasabi ka ng totoo pero palagi ka naman nagsisinungaling! Ano ba talagang kulang sa akin, Marlon? Diana, nagbago na ako! Di mo ba talaga nakikita yon? Kahit kailan, hindi ko nakita yon. Kasi wala ka nang ibang ginawa kundi ang lokohin ako. Alam mo, itigil na natin itong usapan na to. Pagod na ako, galing akong trabaho. Pagod na naman ako ah. Galing ah. Pagod na akong intindihin ka.
Pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Sino naman yung bago mong babae? Ano nga aaminin ko sa'yo? Wala nga akong ibang babae. Wala? Talaga? Kaya nga! O sige, ibigay mo nga sa akin yung cellphone mo. Ha? Ang sabi ko, ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Bakit? Ano wala ako sa cellphone ko? Para mapatunayan mo sa akin na wala ka talagang ibang babae. Saka pati cellphone ko, nadamay pa dyan sa pagiging paranoid mo. Dahil sigurado ako na nandyan sa cellphone mo yung mga kalokohan mo. Diana, wala nga kasi akong ginagawang kalokohan. Eh bakit ayaw mo ipakita sa Wala akin yung nga akong cellphone mo? ani. Kasi nga, Lukuhan. kasi wala naman akong dapat na ipakita sa'yo sa cellphone ko. Oo, yan. Ibigay mo na lang kasi sa akin para tapos na yung usapan ko. Sige, gusto mo makita yung cellphone ko? Oo. Talaga? Oo nga, kaya ibigay mo na sa akin yung cellphone mo, bilis. Eto, yan yung cellphone ko. Oh, ito ang cellphone ko. Hindi ka na ngayon, wala na akong cellphone na yan, ha? Oh, wasak na. Ang hirap kasi sa'yo. Wala na nga ako ibang ginawa, kundi magtrabaho, puro bunganga pa yung sinasalubong mo sa akin pag uwi ko dito sa bahay. Buwisit na buhay talaga to. Tsaka na nga! Papadudod, nasa college pa lamang kami, ilang beses ko nang nahuli na may ibang babae si Marlon. Naalala ko na noong bago niya ako mabuntis, ay kakahuli ko lamang ulit sa kanya noon na may ginagawang kalokohan. Nililigawan niya ang isang member ng cheering squad kahit na kami pang dalawa papadudod. Kaya naman nakipag-break ako sa kanya noon, kaya lang ay nalaman ko nga na buntis ako. Nang mag-usap kami at ipaalam ko sa kanya tungkol sa pagbubuntis ko ay nagkasundo kaming magbalikan kahit na alam kong parang napilitan lamang siya noon. Iniisip ko nga kung dapat ba talaga namin ginawa yon. Alam ko kasi na pareho kami hindi pa handa. Ganun pa man ay nasundan pa rin ang unang anak namin. Gago. At pagkatapos ng gabi ng pag-aaway namin ni Marlon, kung saan sinira niya ang cellphone niya ay nagkaayos din kaming dalawa. Alam ko ngayon pala, marami nang naiinis sa akin pero sigurado akong may mga nanay ding Oh, nakakarinig sa akin. gigil na gigil ako sa ina mo. Yan nga lagi mukhang may mga tao talaga na kahit kailan ay hindi na magbabago, mapadudod. Mabuti naman at nakauwi ka na. Anong hapunin natin? Bakit nagtatanong ka pa kung anong hapunan? Malamang kasi galing ako trabaho, nagugutom ako. Galing trabaho? Talaga? Diana, ano na naman ba to? Pagod ako ngayon, kaya pwede ba pagpahingahin mo muna ako? At saan ka naman napagod, ha? Sasabi ko lang, di ba? Galing akong trabaho, kaya malamang pagod ako. Patutog ka lang. Tama na ka. Tama na. Ikaw ang manager sa kakapunganga mo sa akin, Diana. Kapagaling ka, hindi ka na naman ang babae. Ano bang bagaling yan? Ikaw! Ikaw ang saan galing kanina. Sabihin mo naman sa akin ang totoo para hindi na tayo nagtatalo dito. Sa trabaho nga! Wala naman ako ibang pupuntahan kundi trabaho. Kaya kasama ng katrabaho mong babae? Saan na naman ang pulot yan, ha? Sino na naman nag-invento ng chismis na yan? Hindi to chismis, Marlon. Dahil may nagpadala ng picture mo sa akin kung saan nakita niyang pumasok ko sa hotel kasama ang isang babae. Hindi na kayo nahiya. Naka-uniform pa talaga kayo ng pagtrabaho niyo nang mag-check-in kayo doon? Diana, nagkamali ka lang ng tingin. Hindi ako yun! Sigurado ba? Ha? Harapan ng mga babae. Hindi ikaw tawag dito sa picture na to? Teka, sino nagpadala ng picture na yan, ha? Mahalaga pa ba yun? Grabe ka, Marlon. Ilang taon na tayo nagsasama pero hindi na natigil yung pambababae mo. Wala nangyari sa amin, Isabel. Ano wala? Magkasama kayo sa isang kwarto, wala? Mag-check-in, o. Ano? Kumain ng pansit at pork chop sa loob ng hotel? Ganun na nga. Marlon, pwede ba? Jason, Pinahal kita pero wag mo naman akong harap-harapan na gawing tanga. Diana. Okay, Diana, sorry. Sorry, Diana. Sorry? Mapagawanan ako.
Sorry. Maliwanag yung picture na yan, ha? May gusto ka pa ba talagang sabihin ng sinungalingan? Wala naman ako ibang minahal, kundi ikaw lang. Ako lang? Wala Kaya paulit-ulit mo ako niloloko. Kaya paulit-ulit na akong niloko. Kaya Pwede ko paulit-ulit mo ako sinasaktan kasi mahal mo ko. Grabe lang ang pagmamahal Tanga-tanga yan, ni Gwen, Marlon. pabuntis na Sobrang naman sakit. yan. Ang hirap kasi Totoo kasi mag-decide sinabi kapag ko. nag-anak na kayo. Kaya nga kita pinakasalan, di ba? Parang Kasi na, ikaw lang isusumpas mo sa akin yan. Yun lang naman ang dahilan eh. Huwag na tayo maglukuhan dito. Diana, please. Please, makinig ka muna sa Bibila akin. ko sa mga ganyan. Mga manliloko eh. Ba't mo kasi pinapakinggan? Para malusot ako. Wala ka nang tirang ng karton? Mag-luntin ka naman. Ayoko na. Andun Ayoko pa na, rin. Marlon. Hindi Pagod ko na yung ako. gumintin. Sinag ko na. Pagod na talaga ako sa'yo. Pagod na pagod. Aalis na kami ng mga anak ko sa bahay. Diana, Diana, sandali lang. Diana! Teka! Teka! Matutut, hindi madali para sa isang babae Hindi ang kapag babae nalaman lalaki niyang niya. may Hindi ka kalokohan ang marunong asawa mag- niya. Diana! Isang sakit noon Teka lang. para sa amin at ilang beses kong tiniis ang sakit na yon dito sa dibdib. Ilang beses ko siyang pinapatawad sa tuwing nahuhuli Ay, ko siyang nako. may kalokohan. Ang dami Lagyan mo ng ng beses. space ulit. Naawa na nga sa akin ang ibang kapitbahay o kaibigan ko dahil alam nila kung gaano ako mapagpatawad sa Ay, okay asawa. ni Namnet. Nagtanga, Ang Nagbawan ibang pa si Ina. kaibigan ko ay sila pa gumagawa ng paraan para malaman ko. Ba talagang pag-ibig? Ay, hindi yan pag-ibig katangahan na yan. One is Kahit na enough, lamang two is noong too much, nag-send sa akin three ng is picture ang katangahan. dati kong kaklase sa messenger ko. Siya ni Marlon na pumasok sa isang hotel habang Yung nakabuntis ko. ibang babae. Pareho pa silang naka-uniform na pangtrabaho kaya mas lalo ko silang namukhaan sa picture na yun. Papadudot parang piniga talaga ang puso ko Gago naman. sa sakit noon. Ang hindi ko maintindihan ay bakit hindi pa rin namamanhid sa sakit ang dibdib ko. Ay, gago ko. Kasalanan mo. Bakit Bandit naging siya! masakit Kagaya mo. sa nararamdaman ko sa tuwing nahuhuli ko ang asawa ko na ng bababae. Pero nananatili ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng gabi na yon ay nag-decide akong umalis na ng bahay kasama ang 3 anak namin. Hindi ko na kayang tiisin pa ang ilang beses na pagpapabahay ni Marlon. Karamdam ko ay durog na ako sa ginagawa niya sa akin, papadudot. Hindi ka na Kasi kahit na ilang beses ko siyang patawarin na hindi naman siya nagbabago. Ang dami ko na ngang kaibigan na tinakwil ako kasi napapagod na sila. Mga kaibigan ng itim, nagkwili sa magulang Mabuti na lamang ng suwat yung nag-iisang kapatid ko na si Ate Irma. Kailanman ay hindi napagod na intindihin ako. Kaya na umalis kami ng mga anak ko sa bahay ay doon kami sa kanya dumiretso. At kahit 10 oras ng gabi, nagising siya at kagad kaming pinatuloy sa bahay niya, papadudot. Sino Habang kapatid mo? natutulog ang mga anak ko Yung talagang sa isa sa mga kwarto nila, doon ako naglabas. Ikaw, sige. Ng mga Nasa na hinanakit ito? ko kay Sa father side Ate kasi yun. Irma, Iba yung sa father side. Kapatid. Hindi mo ba ako kapatid? Ay, sige. Ito pa rin. Huwag ka matulog ka. Hindi mo pala nakakapagod ko sa akin. Susunod. Serving ko. Alam niyo, sabi ni Bulo. Ito natin siya natutulog. Hindi ko talaga maintindihan yung asawa ko, Bigyan mo Ate na Irma. ako. Bakit niya nagagawa sa akin yun? Ay, naku. Alam mo, sa totoo lang, Saka lang ikaw na ang yan hindi ko marirealize maintindihan. kapag umalis ka na. Paano mo nagagawang patawarin ng paulit-ulit yung asawa mo? Ayun ang gusto. Mahal ko kasi siya, ate. Mahal? Kaya mas pinipili kong patawarin at subukang kalimutan na lang ang lahat. Ano pa next? Nakakalimutan mo ba yung lahat ng sakit dahil sa ginawa niya? Gasper mo. Hindi. Tignan mo nga yung gasol na rin nagamit ko. Habang tumatagal nga, mas lalo pa akong Oo, nasasaktan. igaganon ko. Malamang magaganon ko. Yung nagsin mo rin. Kaya hindi mo kailangan na paulit-ulit na saktan ang sarili mo, Diana. Gusto ko lang naman kasi ng kumpletong pamilya. Ay, nako, yan na naman, kompletong pamilya. Nilagpan. Lahat naman
ako para sa Ay, pamilya mo. swimming pool. Lalo na para kay Marlon. Para Ano hindi pa- na nga ano siya pa- maghanap pa ng ibang Swimming babae. pool nga. Alam mo yung Lahat ng gusto niya binibigay ko. sa silong na kulay black. Palagi ko siyang pinagbibigyan sa mga gusto niya. Ipakasti mo man Kahit tapos di pagod na karton ako. di jay. Ada karton di ipakasti mo. Pero bakit ganon? Bakit palaging kailangan niya pang maghanap ng ibang babae? Meron kasing mga tao na hindi nakukontento sa buhay nila. Mga lalaking mapaghanap kahit may mabuti silang asawa. Hay, nako. At isa sa mga yon ang asawa mo. Tama. Diyos ko, Diana, college pa lang kayo. Sinusumbong mo na sa akin ang pagiging babaero niya. At hanggang ngayon, yan pa rin ang problema ninyo. Hindi sa pinangungunahan kita, ha? Pero sa tingin ko, hindi na talaga magbabago yung asawa mo, Diana. Pero mahal ko si Marlon, ate. Eh, mas dapat mong unahin na mahalin ang sarili mo. Naupuan ko to. Hindi pwede Yun. palagi na lang si Marlon. Paano yung mga bata kapag naghiwalay na kami? Kawali na malalaki. Ayoko Black bigyan white. sila ng sirang pamilya. Ayoko sila mahirapan, ate. Diana, nandito naman ako. Tutulungan kita na makapagsimula ulit. Sigurado naman ako na kakayanin mong suportahan ang mga anak mo kahit wala yang si Marlon sa buhay ninyo. Nena! Nena, alam mo nandiyan ka sa loob! Please, May buksan mo kid ng nila ang mga lalaki. Ayan na naman siya. Magpapaawa na naman yan sa'yo. Nakikiusap ako! Buksan mo itong pinto! Nag-irma! Alam ko nandiyan si Diana sa loob! Ako na lang ang lalabas para sabihin sa kanya na hindi mo siya Ako kasal. na siya makausap! Pakisabi! Kausapin niya ako! At ano ang sasabihin mo sa kanya? Ha? Diana! Alam ko nandiyan ka! Buksan mo naman itong pinto! Usap tayo! Ay, para sa mga lang! Nahanap natin! Diana! Huwag mong sabihin. Diana, kaya kasabi ko lang kanina na unahin mo naman sana ang sarili mo. Pero parang iba na naman yung nasa isip mo, ha? Sabi ko lang naman si Marlon. Ay, o sige. Ikaw nang bahala sa gusto mong gawin. Matanda ka na at alam ko na hindi ka papapigil sa kung ano man yung nasa isip mo. Eh, sana lang. Hindi mo na naman pagsisihan yung desisyon mo na yan. Bahala ka. Papasok muna ako sa kwarto. Alis dito, Diana! Buksan mo yung pinto! Mahinig ka dyan! Lalabasin ka na! Sandali lang! Ikabi nito may mga kaibawan sa akin. Kasi balik mo na Sa ko. wakas, salamat naman, pinagbuksan mo na ako. Ano ba kasi ginagawa mo dito? Diana, sorry na. Ayusin na natin to, kahit para sa mga anak lang natin. Patawarin mo na ako. Ayusin na natin itong problema natin. Ikaw ang umayos dyan, Marlon. Kasi ikaw lang naman ang nagpapagulo sa relasyon na to. Ikaw ang problema. Ilang beses na kitang pinatawad pero paulit-ulit mo lang ako niloloko. Nagsisisi na talaga ako. Ay, nako. Ayusin ko na talaga yung sarili ko. Promise. Promise, huli na to. Huling beses na kita sasaktan. Bye-bye. Diana, nakikiusap ako sa'yo. Patawarin mo na ako. Mahal kita. At ikaw lang talagang mahal ko. Kaya umuwi na tayo. Halika na. Umuwi Sexy na tayo naman sa na bahay. ito. Hawakan mo ganyan Kasama mo. ang mga anak natin. Bagiti ba rin namin mo? Mapagsamantala kayo lang mo. Isang broken family at pangarap ko talaga noon na magkaroon ng isang buong pamilya. Wala kasi ng mga babae. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit paulit-ulit kong pinapatawad si Marlon. Sino pa naman kasing magulang ang gugustuhin na palakihin ang anak nila sa isang sirang pamilya? Kaya naman, nagawa ko rin patawarin si Marlon ang gabi na yun, Papa Dudut. Umuwi kami ng mga anak ko sa bahay at kinabukasan ay sobra-sobra akong nagpasalamat sa atin. Alam kong masama ang loob niya sa akin kasi ayaw niya na ring balikan ko si Marlon. Pero niyakap niya pa rin. Nang umuwi kami sa bahay, halos hindi ko kinakausap si Marlon. Alam ko pa rin kasi noon ang sakit ng ginawa niya sa akin. Okay, Pilit ko sakit. yung hindi pinapahalata sa mga anak namin dahil ayoko maapektuhan sila. Nang Ang nagdarama. away mag-asawa namin. Hanggang pagkalipas ng ilang buwan ay nagkaroon ako ng kakaibang pakiramdam sa sarili ko. Buntis malon. Nakaramdam ako ng hindi magagandang sintomas. At nang magpa-check up ako ay nalaman ko na may sexually transmitted disease na panahon. Ano yung HIV? Oh my God. O yung tinatawag na STD Ha?
Uy, hindi na. Luto na tong sinaing. Magpiprito na ako ng galunggong para naman makapaghain na rin ako ng hapunan namin. Yan na, nakapagluto ka na ba ng ulam natin? Hindi pa. Oo, aga mo yata nakauwi. Oo, kasi wala masyadong overtime ngayon sa trabaho. Ano yung plastic na dala mo? Bumili ako ng lechong manok tsaka ice cream. May okasyon ba ngayon? Hindi mo pa naman sweldo Bakit pumastos ka para dyan? Paborito kasi ito ng mga bata, di ba? Tsaka tagal na rin natin hindi nakakapag-ulam ng Kasi lechong may manok. nabuntis na siya. Oo nga, pero hindi Natanggal ka na dapat siguro. bumili pa niyan kasi dagdag gastos lang yan. Alam mo namang medyo nagtitipid tayo ngayon, di ba? May extra naman ako ngayon kasi panay overtime ko ng mga nakaraang linggo, di ba? Alam ko. Pero iba pa rin yung ginagamit natin sa tama yung kinikita mo sa trabaho. Ginagamit naman natin sa tama kasi pagkain itong binili ko eh. Para sa inyo ito ng mga anak natin. Tsaka, wag mo na isipin yung pambili para sa mga gamot mo. Nakasama na yun sa budget natin. Kaya rin ako madalas na nag-overtime. Para hindi ka mahirapan sa pagbabudget mo ng mga gastusin sa bahay. Kasama na yung mga gamot mo. Kung bakit naman kasi ang mahal ng mga niresetang gamot sa akin? Kailangan yun para mas gumaling ka agad. Ikot kami din Kaya yung nangyari sa akin yun. Gumaling ka agad yung sakit ko dahil ininom ko yung mga tamang gamot. Mas nagpaparamdam mo sa katawan mo ngayon. Medyo nahihirapan pa rin akong umiiso Madalas pa rin na masakit yung puso ko. Pasensya ka na, Diana. Hindi ko agad sinabi sa'yo tungkol sa sakit ko. Hindi ka naman nakalain na mahahawaan kita. Kasi madalas naman tayong gumagamit ng proteksyon kapag may nangyayari sa atin. Pasensya na. Madalas, pero hindi palagi. Kasalanan ko talaga. Sorry. Wala naman na tayong magagawa kasi may sakit na rin ako. Hindi naman na natin maibabalik yung mga nangyari noon. Ang mahalaga ngayon, hindi pa sobrang lala ng sakit ko. At mawawala yung sakit mo. Kagaling ka rin kagad. Basta konting tiis-tiis lang na. Diana, huwag mong isipin yung mga gagastusin natin sa lahat. Ako ang bata at pamilya. Kaya responsibilidad ko ngayon ng mga anak natin. Meron sa inconvenience. Salamat, Marlon. Tapos, nukata ko Diana, ako rin. dapat magpasalamat sa'yo. Bakit kita sa Kasi sa kabila ng lahat, nagawa mo pa rin akong patawarin at bigyan pa ng pagkakataon. Alam kong huli na Yan, ito, ako kaya karton mauna. hindi ko sasayangin yung Ano paano pagkakataon ba? na Ipasok mo binigay mo yung sa akin, karton. Diana. Papadudot ng malaman ko na may STD ako ay naiyak talaga ako. Wag! Lalo na at naisip ko na si Marlon lang ang pwedeng magbigay sa akin ng sakit na yon. Yung tanga niya kasi. Inamin niya naman sa akin ang tungkol Mintan. sa sakit na yon nang kausapin Ay, ko din siya. ko, basahan yun. Hindi ko alam na may iniinom na pala siyang gamot noon para sa sakit niya. Tapos, wala na. Psst, wala na. Tulog na ako. Mahining. Matulugan. Alipin na. Ni Yoni ka ipagang nga maturugan. This is not the time to retreat, not the time to surrender. The pressure will rise, the darkness will push harder, the voices will try to... Pagkatsak lang. Ba't siya yung tumbler ko? Ma, tagal doon. Tanong mo kay Bukid. Bugak! Ikaw! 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 Ano number? Ibisa ka ng parinig nila na. Ikaw, bigyan. Ikaw, bigyan.
That's gifted, Jones. Nag-iiyak mo. Mama. Ay. Hoy, pusa, ano oras ako punta diyan? Hello? Mama.
Matingnagan. Mama, what? King Kong. King Kong. King. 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 Ma, ako lang mat ah. Ma,
King? Mama. Unica. Unica. Anong oras na sabi ko wala na magtatablet kapag pasukan? Una. Gatas na 5. Ni Bugoy? Ni papak mo? Ni papak mo? Ni mama to lagi din. Maati ka? May isang katihan ka ng nanang? Sige na, last. Promise, ate ni, please. Hindi ko sa ko. Please, Bugoy. Please. Aanisin pa mataging tabat-bado. Please. I'm begging you.